Live from the studios of Leader News Philippines, Errol Dakame of Kamaonga Zero starts now! Ang Taysan po, again, magandang lugar. Very strategic at kailangan lang sana ng magaling na leader para umunlad ang barangay Taysan, ang bayan po ng Taysan. So, dyan po kami, dyan po na natawag ang aming atensyon ng isang tao na wala man po sa pwesto mga kaibigan ay talagang yung tungkulin po supposedly ng isang alkalde, hindi man siya alkalde, ay tila parang siya na po ang gumaganap. Siyang nilalapitan ng mga tao, hinihinga ng mga tulong, pero hamot sabihin ng iba na, well, matulungin kasi yan, may pantulong yan. Sabihin ng ibang, pwedeng ganon. Sino kaya ito? Hello po, sino po sila? Naka-live po kami. Hello. Oo, naka-live po kami. Tawag po kayo mamaya, ha? Tawag po kayo mamaya, ha? At naka-live po kami. Thank you, thank you. May tumatawag po sa atin, hindi nakasave ang number sa phone ko, so sino kaya yon? Mamaya na lang po. Thank you. So, tulong ng tulong, maybe because may damdamin siya na maawain, may simpatya sa mga kababayan niya, at talagang hindi niya matiis kapag lumalapit sa kanya, tumutulong siya, no? Sabihin ng iba na that's normal, maraming pantulong, no? Not everybody na napagbibigyan ho ng pagkakataong lapitan at hinihingan po ng tulong ay talagang makakatulong, no? Totoo yan. Marami pong mga mayayaman na mas pinipiling magpasarap-sarap po sa malalamig at nakasarado ang kanilang mga gates. Niwala hong makapasok para makahingi ng tulong. Pero mama pong ito ang kanyang bahay po ay bukas na bukas po sa kanyang mga kababayan. But anyway, the most that attracts us sa taong nagngangalang pong Brigido Bidong Villena ay yung kanyang vision, mga kaibigan, na mailagay sa mapa ng buong mundo ang bayan po ng Taysan sa pamamagitan po ng paglikha ng world-class na motocross racetrack facilities, mga kaibigan. Sabi ko, ang mamang ito nasa pribadong sektor man ay nag-iisip ng ikagaganda ng kanyang bayan. So, sa pamamagitan ng kanyang personal na kakayahan, mga kaibigan, ginawa ni Ginoong Bidong Villena ang isang makabagong motocross racetrack na ngayon po ay pwedeng pagdausan ng mga national and international competitions na kung sino man mag-organize ay pwede. At dahil sa sinimulan pong yan, marami pong conduit industries ang posible pong mabuhay ho dyan. In fact, yan po ay pwedeng magpasimula ng masiglang tourism industry sa naturang bayan. Yan po ay pwedeng pagsimulan na mag-develop po dyan ang mga iba pang negosyo na maglilikha ng mga trabaho. Kaya't napakaganda po ng sinimulan na yan ni Ginoong Bidong Villena na sarili niyang pera, sarili niyang lote, para lamang mapag-usapan ang Taysan. Ginawa niya ang makabagong racetrack na ngayon po ay nagagamit na, at kung may mga organizers pa na gustong dyan magdaos po ng mga national competitions at mga pandaigdigang paligsahan po ng mga magaling sa motorsiklo, pwede na. Nais mo namin ipakita sa inyo itong sinasabi ko. Meron tayong video mula sa isang kaibigan para maipakita po natin itong ikinikwento ko po sa inyo, itong racetrack na maaring mag-meet siya ng kaunlaran po sa bayan ng Taysan dahil po sa ginawa ni Ginoong Bidong Villena. Panoorin po natin.
idol, kahit saan man kayo lang galing sa lahat ng lugar dito sa buong Pilipinas, kayo po ay welcome na welcome po sa Tapsan. At tandaan po ninyo, hindi lang po yan ang mangyayari. Kaya ho ako nagtatambak ho dito sa aking likod na to, ay para gawin natin Supercross. Pagdating ho ng araw, sa kabing arena din, para kayong lahat ay ma-enjoy ang inyong paglalaro sa motor. Ako po ay nagpapasalamat sa lahat ulit at dumating at kayo ho ay welcome na welcome po dito sa Tapsan. Maraming po salamat. Lahat po ng mga rider, tanda po rin niya, mahal na mahal ko po kayong lahat. Yan po ang aking hilig eh. Kaya ito ako ay gumawa ng ganitong palaro dahil mahal ko po ang lahat ng mga rider ng mga motocross. Mahilig po ako sa motocross. Kaya po, marami po tayong event na mangyayari dito sa Tapsan. Welcome po sa Taysan, Tapsan. Maraming po salamat. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. O yan mga kaibigan, napanood nyo ang makabagong racetrack
Siyempre, pag racetrack, ganyan talaga, di ba? Hindi naman sementado. Racetrack Motocross Racetrack na personal na proyekto ho ng ating hinahangaang mama from Taysan, Batangas na si Ginoong Bidong Villena. Si Bidong Villena ay mahilig pala talaga sa motocross. Kaya yan ang isa sa mga naging mitsa. But most importantly, yung kanyang kagustuhan na makapag-contribute siya sa ikaunlad po ng bayan, yan po ang nakita natin. Ang totoo po niyan, hindi lang makabayan ang damdamin, makadiyos pa. O paano natin masasabing makadiyos ang taong tinutukoy natin, Bidong Villena? Mga kaibigan, again, mula sa personal na bulsa, personal na pera ni Mr. Villena, nagpatayo po siya ng modernong simbahan. Pakita natin, Nico, yung simbahan. Tinataya pong mga 20 million pesos ang halaga ng ipinatayong makabagong simbahan dyan po sa Barangay Pinagbayanan sa Taysan, Batangas ng ating ikinagagalak at hinahanga ang mamang si Ginoong Bidong Villena, mga kaibigan. No, tingnan nyo. May pusong makatao, makabayan. Makatao because lahat ng mga lumalapit po sa kanya ay talagang hindi niya matiis eh. Hanggat mayroon siyang mayabot na tulong ng tulong. Ano ho? Makabayan in the sense that iniisip niya yung maging future. Iniisip niya yung maika-contribute ho sa bayan by creating something na kaya niyang gawin tulad po ng motocross racetrack ng Dobson. Dobson racetrack na yan. At ako, nakikita ko nga yan na pwede pang gumanda ng todo yan at maalagyan pa yan ng iba't iba pang facilities na pag may pumasyal ho dyan ay hindi nalalayo masyado. Pwedeng may mga restaurants na dyan, may matuloy ng pasilidades, hotel or mini hotel, ganyan. And, well, yan. So, anyway, may resort naman yata si Mr. Villena, but by this time, yan. Yung ginawa niyang yan, ulitin ko, magiging mitsa yan ng kaunlaran ng bayan po ng Taysan. Sana ganyan lahat ang mga tao na nag-iisip na hindi man sila nakaupo, hindi man sila nakapwesto, pero ang kanilang isip at puso ay kakakakitaan na po natin ng kalidad na pwedeng pagtiwalaan. Pwedeng pagtiwalaan ang renda po ng pamamahala kapag nag-alok ang ng kanyang sarili na makapaglingkod. Ano ho? Ayan. So, yan po ang sinasabi natin na tingnan po ninyo ang mga ginagawa ng mga taong nagsasabing iboto po ninyo pagkadating ng halalan, dapat na pag-aaralan po nyo yan. Di ba? So, kasama dapat yan sa ating mga tinitimbang, sinisilip, nang sa ganun, madali tayo makapagdesisyon ng tama, mga suki. Ay, congratulations sa mga taga bayan po ng Taysan na may isang Brehido Bidong Villena na inaalay po ang sarili, inaalay po ang sariling pinagtrabahuhang pera at inaalay po ang kanyang oras sa pag-iisip ng ikagaganda po ng kanilang bayan po ng Taysan, Batangas, mga kaibigan. Congratulations sa mga taga Taysan, Batangas. Pero hindi siya ang mayor, Hindi pa siya ang mayor. Pero kung gugustuhin niyo po siyang gawing mayor, naniniwala ako na mas matitindi pa dyan ang pwede niyang gawin. Yeah. Nagawa niya na nga sa personal na kapasidad itong mga bagay na ito. Diba? Things that could have been done by, those powers that be na nasa pwesto. Oh. How much more kung siyang nasa pwesto? Isang dapat marisolba ho dyan ang problema po sa mga kalsada. Kasi, alam nyo ho, yung kalidad ng mga kalsada po natin, depende ho yan sa kurakot. Depende yan sa kurakot. Kapag minimal ang kurakot, medyo nagtatagal ang mga kalsada, yung mga simentong kalsada. Pero pagka gahaman masyado, swapang na swapang, ang mga nangungurakot,
Mga ilang sasakyan, ilang bus, ilang dump truck lamang po ang dumaan dyan, sabog na po yan. Yan. So yung quality again ng infrastructures, makikita po natin kung magtatagal o hindi, depende sa mga kurakot na dinaanan po ng mga bagay-bagay para magawa yung proyekto. Ito yung isang bagay na palagay ko'y kayang-kayang ayusin ni Ginoong Binong Villana pag siya na po ang pinagkaisahan po ninyo na nandyan po sa munisipyo ng Taysan, Batangas. Why not? Why not? Di ba? Oh, give him a try. Subukan ninyo. Di ba? Sa Mayo 9. Yan. Wala pa naman yun sa Mayo 9. But in the meantime, ang kanyang tahanan, nababalitaan ko na bukas po sa mga kababayan niya na medyo may hinihingin tulong sa mga pagkakataon na nangangailangan ng tulong. Congratulations ulit sa mga taga Taysan, Batangas. At ang bili naman natin kay Ginoong Binong Villana, huwag kang magbabago, sir. Kung anong nasimulan mo, kung anong pinakikita mo, na pagkatao mong yan, ituloy mo yan. Sapagkat kung hindi man dito sa lupa, ang reward, I'm pretty sure, mga ganyan pong aktwasyon, mga ganyan pong pag-uugali, pagkatao ay meron na pong reward. May pabuya na po yung naghihintay sa kataas-taasan. Di ba? Thank you so much. Thank you. And harinawang one of these days, makapasyal tayo dyan sa Taysan, Batangas. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero.